ano, ito pera at bali 1,000. Iboto mo lang yung kandidato ko, ha. Ala kuya. Ay mga kalingap, andito si Mary Joy mga kalingap, at bigyan po natin ng blessing. Matagal ko na din itong ayan, pinara po tayo ni Mary Joy. At ito po, vlog tayo. Oy, kamusta na? Hello kuya, okay lang po. Oh, bakit para ka, kamusta na pala? Ay, ayos lang po kuya, nagpara po ako. Nakita ko po, sabi ko Kilala nyo na yung sasakyan, ano? Oy, bless ka, baby. Bless ka daw, bless. Oo, dito ka, dito ka sa kabila. Pwede ba yun sa kabila? Pwede ka dito sa kabila. Baka masagasaan kayo dyan, eh. Iya. Sige, baba na. Baba ka, Yan, pasok mo. Interview lang kita kasi dito tayo nagkakaroon ng mga pambigay. Opo. Kaya, andito. Kumusta na yung sakit mo? Ito po, minsan po, pinaatake. Pag nalilipasan ng gutom at minsan sobrang pagod. Kung naghahanap minsan ng mapagkakakitaan. Kung naghahanap ng nyog po, minsan sinusugmag pa rin. Naatake ka pa rin? Halos araw-araw pa rin? Opo. Buti hindi kita na-tsempuhan habang nag-vlog tayo, ano? Buti na lang po. Siyempre po, baka kayo may okay lang. Matakot kayo pag nakita yung inaatake. Hindi naman kami matatakot. Lang kami, mag-worried lang kami. May ibibigay ako sa'yo. Pera. Galing sa channel natin. Ito. Pera at bali 1,000. Iboto mo lang yung kandidato ko, ha. Ala kuya. Baka masama yun. Parang sabi nila, wag daw bibenta yung boto. Joke lang yun. Pero uso yun dito. Uso yung mga ganyan, Pero joke lang yun. It's a prank lang. Yan, bigay ko galing sa channel ko. Tulong ko yan sa inyo. Kaya meron tayong mga ganitong video kasi dyan natin kinukuha yung pambigay sa gaya yung nangangailangan. Tsaka yung boto natin, yan, kung ano yung nasa puso natin na tingin natin makakatulong, yun ang iboboto natin. Di ba botohan na. Tsaka kapag ang kandidato malakas bumigay, yan, talagang bigay ng babawiin niya yan. Para kasing negosyo ba? May kapital, babawiin niya yan kapag ka nakakaupo na. Mas better na maging matalino tayo bilang sabi botante. Nga po nila, wag yung pera, isipin yung gagawin, yung gagawa nung kandidato. Oo, yung sabi daw yung pera sa bulsa, pero ang boto sa balota. Kasi, di ba kapag ganito na, mag-e-election na, siyempre mga pera botante pang 1 day lang yun, di ba? 1 day happiness lang pero 3 years naman na hindi makausad yung kasi nga binabawi nila yung pera sa budget ng gobyerno. Yun yung usually nangyayari. Pero huwag na natin pag-usapan yan. Kamusta na si baby mo? Ilang taon na siya? Ang cute, ang cute. Yung kasama ko, cute din, kaso tulog siya, yung baby namin. At kamusta na dun sa bahay nyo? Okay naman po kuya, yun nga po. Nandun ka pa rin sa nanay at mo? Sabi nga po ni mama Joy, pasensya na dyan sa bahay na pinapatirhan ko sa'yo kahit na nag-uulan sa labas, pati sa loob, umuulan din. Sabi ko, kailan po, mabuti po at may, kahit papano, may, may natutulugan kami. Kahit na ganun, kailan. Kasi, alam naman natin, mahirap tayo Kailangan, kahit ganyan, at least po sama-sama tayo. Sama ko yung mga anak ko, yung 2 kong anak. Kahit na ganun. Ilang taon na yung anak mo? 2 po ito, kuya. 2 years old na? Opo.
Kailan siya magti-3? Sa ano pa po siya? 2026 pa po yun, sa January 29 po. Ah, 2 years old na si ano. Anong pangalan niya? Rachel Ito? Joy po. Rachel Joy. Kinuha mo talaga yung Joy, ano? Opo. Yung panganay ko po may J. Siya Oo. naman may Joy. Dapat masayahin kasi may Joy. Ay, opo. Madami natutuwa dito kuya Mm. kasi bibo daw siya. Pag nagsabi kang okay sa kanya, okay din siya. Kamusta naman dito? May simbahan naman dito? Opo. Nakakapagsimba man kayo dito sa parang Christian Bible Believing Church, mga ganyan. O pag ano po, pag halimbawa tuwing Sabado or Linggo, minsan napapamisa sila dito. Pero nakakasimba ka naman. Opo. Ay, Parang kuya, kinakabahan ka. hindi naman po. Ay kuya, sa ano pala, sa fiesta Oo. dito, sa invite ko kayo. Sa I-try 14. namin ha, hindi kami makapromise. 14-15 po ngayong May, antena po baga bukas. Pasensya na po at isda lang yung handa namin. Pesta. Okay lang yun, isda kung sakali. Kasi sabi nila mas masarap yung isda Isda. Sweet and sour sweet na and sour na. isda. Kamusta yung... May karne naman po kahit konti. Kamusta yung pagtatrabaho mo? Okay lang naman po kahit alam kong mahirap. Kinakaya mo? Opo. Kahit na minsan pagod na, nakita kong wala nang pangbili ako ng bigas, sabi ko sige lang humanap. Kaya naman ako mangutang. Wala naman ako kung pambayad. Kaya po sabi ko kailangan talagang magtrabaho. Kaya doon sa panganay ko, sabi ko minsan, pray ka lang. bantayan mo ka ako sa Tutoy at maghahanap lang ka ako ng Pray lang. kapag pagpipirahan ka ako natin. Always pray lang ba sa ano man, kasi God is our provider naman, di ba? Kagaya ngayon, meron kayong counting blessing, di ba? Maraming salamat po. Kasi minsan po baga nakita ko na sabi, hala, nandiyan si kuya. Nakabahan na ako, sobrang tuwa po baga. Agyan ni Ali, yung baby mo kung gising siya kasi tulog ay. Ang ganda pati yung manang-mana sa mama. Hi baby. Hi ka din doon, hi ka din, hi. Hi! Cute mo na. Anong pangarap mo para sa anak mo? Sabi lang kuya, yung makapagtapos ba sila ng pag-aaral. Sana'y laging malusog, walang sakit, kahit nakakaw naghihirap. Sabi ko, walang sakit ako, di bali tayong magdildil ng asin ba? Joke. Basta po ako sama-sama tayo. Sabi nga niyan sa iba di ba, mas mabuti pa yung mahirap kasi laging sama-sama. Nga nagmamahalan. At yan, at nawa, ay, na-bless ka naman. Pasensyahan mo na kasi pray natin na lumakas yung mga views natin para makakabigay kami ng medyo malaki. Kagaya mo. Kasi nagpara ka lang kanina Sabi ko, at matagal din naman kami hindi nakabisita sa inyo. Hindi ito. Kuya, kahit ganito lang po yung binigay nyo is malaking tulong na po para sa akin ito. Kasi sa paghahanap ko po ng paggagawa ko ng walis, at kung minsan nakipagamasan, di ko kayang kitain yung ganitong pera. Kaya para sa akin, pray pa din natin para maraming salamat po. Pray lang Kahit natin. po paano ay di nyo ako nakakalimutan. Salamat Kuya Alvin. Asan bang bahay niyo? Ihatid na namin kayo. Nandyan po sa may unahan pa po. Sa unahan pa? Sige. Ihatid namin. Hatid po natin mga kalingap si Mary Joy. Ito. Hatid natin mga kalingap. Nagpara po sila mga kalingap. Galing po si Ma'am Wena sa pagboto. Nakita po tayo ni Mary Joy. Kamusta naman? Nakaboto ka na ba? Opo, Ay, oo.
Kaninang maaga po. Ano po boto po kami ng maaga kasi Maaga. opo, kasi pinabantay ko lang to. Di pag uwi namin, sila mama naman yung buboto. Bali, palitan lang po. Sige. Kasi God bless. opo. God bless sa inyo. Ay mga kalingap at ito. Bigay po tayong kaunting blessing sa kanila. Salamat po sa panonood. Dahil po sa inyong hindi pag-skip ng ads, panonood ng video natin, nakakabigay po tayo ng kahit kaunti, mga kalingap. Malaking bagay na para sa kanila. Tulong para sa kanila, mga kalingap. Thank you po and God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan